Tama ba? Si Mr. Ong. Sige, baba na yan. Si Mr. Ong, paano? Amaya na. Huwag ka masyado mainip. Bibilangin muna lang, boss ko, kung tama ang pera mo. Siguruin mo lang na marunong magbilang ang boss mo. Baka abutin tayo ng umaga rito. Mr. Ong. Pwede na kayong umupo, Mr. Ong. Okay ba, Mr. Ong? Salamat. Maraming salamat. Tingin-tingin ka pa dyan, wala ka naman pambili. O anong kailangan mo? Eh kasi may bagong ginawang agreement yung abogado ko eh. Kasi yung una hindi mo nagustuhan eh. Anong agreement na naman yan? Eto, mas pabor sa'yo. Eto ang agreement. Yung una kasi, isang buwan sa'yo si Iris, isang buwan sa'kin. Hindi mo nagustuhan. Eto ngayon, isang linggo sa'kin, isang linggo sa'yo. Mas maganda, hindi ba? Pirmahan mo na. Niloloko niyo ba ako ng lawyer mo? Ganon din yun, di ba? Antigas talaga ng ulo mo, Wex. Dinala mo na ang kaso sa korte. So, hintay na lang natin ang magiging desisyon. At isa pa, pinapayagan naman kitang dalawan at ipasyal si Iris anytime. Ano pang gusto mo? Itira siya sa tenement house. Malagay ang buhay niya sa peligro ng dahil sa trabaho mo. Be practical, Wex. Be practical ka na naman eh. Alam mo ba, pundin-pundin na tenga ko dyan? Mula mag-asawa pa lang tayo, hanggang sa magkaiwalay, be practical ka ng be practical eh. Salitang mayaman lang yan eh. Alam mo ba sa amin mahihirap? Emosyon ang mihiral. Emosyon. Kaya nga naging practical ako. Dahil ayoko maging isa mahirap.
And that's the reason kung bakit tayo nagkahiwalay. Hindi pa tayo hiwalay, ha? Tandaan mo. Isang taong pa hihintay mo bago mapawalang visa ang kasal natin. Sarhento! Sarhento! Ang taong ayaw na sa'yo, huwag mo nang pipilitin. Magpakalalaki ka. Baloko to, ha? Ano? Oh. Sige, gumawa ka ng gulo dito. Hiyain mo ako. Tutal, sanay ka naman sa gulo, eh. At isa pa, si Alex ay isang customer dito. Customer? Blabber boy mo yan, eh. Pulis ka talaga. Matalas ang pang-amoy mo, eh. Oh, eto na. Eto na ang agreement nyo na manluloko mong lawyer. Let's go, Alex. Sarento, napakaswerte ko. Alam mo kung bakit? Kasi napakaganda at napakasexy ng asawa mo. Alam ko. Asawa ko siya. Kaya nga, isang langaw, hindi ko siya pinapatapukan. Tapos hindi ko alam. Bangaw pa pala ang gustong dumapo sa kanya. Hoy, kukuk. Bumili ka ng kausap mo. Hindi ako bumibili ng kausap. Alex, please. Miss, bibili yata ng kotse yun, no? Sir, bibili pa kayong kotse? Ito yung brochure, oh. Pag minamalas-malas ka nga naman, ano? Oh, sa'yo na yan. Pirmahan mo na rin. Bilisan mo! Nahuli mo rin ang lokong yan.
Tignan ko, tigas mo ngayon. Wex, darating bukas ng umaga ang wanted na kriminal. Si Jake Santillan. Ikaw ang gusto kong sumalubong sa kanya sa airport. Escorted siya ng tatlo pang pulis from Cebu via flight PR-518. Sir, siya ba yung sinasabi niyong kriminal na nagtago sa Cebu?
parang hindi ka na umiinom. Uminom ka pa, alam mo, meron pa akong isang bote. Nasa kwarto. Oo. Alam ko yan. May masama ka na naman binabalak sa akin. Ano, sabihin mo na naman, lalasingin na naman kita. Eh, paano naman kasi, pag hindi ka lasing, hindi kita makausap ng normal. Eh, pag lasing ka lang naman, nakakausap ng matino. Alam mo, sayang ka. Tanghali na, umiilik pa to. Hoy! Dubal! Tanghali na, Dubal! Tanghali na! Ano ba? Ha? Tatanghali na tayo. May pinasusundo pa sa atin si Chip. Ha? Buka yatang... Ano? Again! Wait! Halika! Ito ba bagong safe house natin? Oo, boss. Okay ba? Maganda. Kaya lang malulungkot ako dito. Hanap niyo akong kalaro, ha? Okay. Sorry, sir. Hindi ko alam na maraming fake na pulis dito sa Maynila. Pinagmamalaki pa naman kita kay Colonel De La Cruz. Kaya't huwag kang babalik dito sa Cebu hanggat hindi mo muling nahuhuli si Jake. Gusto ko makausap si Colonel. Yes, sir. Sir. Major Cuevas. Hello, sir. Pasensya na kayo sa bata ko. Ano ba tong bata mo? Pulis ba to? Eh, mas mukhang musikero eh. Sir, yan ang number one undercover ko dito sa departamento ko. O ano nga yung move mo? Sir, kaya ko po pwede, dyan muna siya sa command mo hanggat hindi niya nahuli si Jake. O
O sige, pasasamahan ko siya sa isang bata ko rito. Thank you, sir. Okay. Alam mo, Wex, may kasalanan ka rin dito eh. Hindi sana nangyari ito kung dumating ka lang sa oras. By the way, ipinakiusap ka sa akin ng CEO mo. For the meantime, dito ka ma-assign under my command. Saan ako titira dito sa Maynila? Wala akong kamag-anak. Wala akong kakilala. Di maghanap ka ng kamag-anak mo. Good thinking, Wex. Thank you, sir. O Roman, may kamag-anak ka na. Sir? Alam mo ba, Wex, yan ang gusto ko sa'yo eh. You're a very accommodating person. Roman, you're in good hand. Huwag kang mag-alala. Alam mo, mabait na bata yan si Wex. Hindi kanyang gugutumin. Lalo na pagdating sa Chamburiki. Marami yan. Kaya nga laging nalilate eh. Permission to leave, sir? Granted. Halika na. Kamag-anak. Sir. Hey! Oh, ito. Oh, sandali, sandali. Oh, hati-hati kayo, ha? Oh, oh. Pare, mukhang magulo rito, ha? Masasanay ka rin dito. Tignan mo ako, binibigyan ko lang ng Panginoon. Wala-wala sa ito, ha? Sige. Wex. Wex. Hi, Papa! Pare, kala ko nagsusolo ka dito. Yun din ang akala ko eh. Pinagluto kita ng masarap na ulam. May kasama ako. May kasama ka palang banda. Anong banda? Polis yan. Kasama ko. Polis? Oh. Hindi siya mukhang polis, ha? Sige na, sige na. May pag-uusapan pa kami. Bihira naman to kung saan nagdidikit. Sige na, sige na. Kiss muna. May kasama ako. Balis ka na muna. Nakakahiya. Pare, ang ganda nun, ah. May bala ka pa yatang gawin akong kuya. Masarap yan! Luto ko yan! Pare, okay ang bahay mo, ah. Maliit, pero cute. Oh, pare, saan ang kwarto mo rito? Eto. Ito lang? Saan ka natutulog dito? Ayan, sa harapan mo. Dito ka nahihiga? Ibig mo sabihin, dito tayo matutulog? Correction. Ako lang ang matutulog dito. Hmm? Halika. Oh. Ano yan? Diyan ka matutulog. To save our relationship? To save our marriage? Impossible, Wex. You must be dreaming. Sabihin mo na materialistic ako. Kasalanan ko bang pinanganak ako may kaya? Ang pagkakamali ko lang, umibig at nagpakasal ako sa isang taong katulad mo, na hanggang ngayon, pulis pa rin. At walang ibang ambisyon sa buhay. Tama na.
imposible na ako, imposible. Talagang ayaw mo na magsama tayo. Sige. Basta, bilang isang magulang, may padamo ko sa aking anak ang pagmamahal ng isang ma. Isang linggo siya sa'yo, isang linggo sa akin. I think that's fair. You're really stubborn-headed, Wex. Yan ang dahilan kung bakit hindi tayo nagkakasundo. Masyado mong ipinipilit ang hindi dapat. How many times do I have to tell you, pwede mong makita si Iris anytime na gusto mo, maliban lang sa gabi sa oras ng pagpapahinga ng bata. What more can you ask for? Daddy! Daddy! Hi! Ano ng baby ko, ha? Huh? Hmm? Daddy, pasyal tayo, ha? Gusto ko matagal. Hmm. Paalam ka sa mami mo. Ay, mami, pwede ba akong matulog kila Daddy? No, hindi pwede. Ay? Huwag matigas ang ulo. May usapan na tayo, Wex. Halika. Bye-bye, Mami. Hmm? Ikaw, Daddy, hindi ka kikis kay Mami? Ha? Sige na, kiss mo na si Mami. Bukas na lang. Ikaw na tanging ligaya sa mundo. Di ko malimot-limot ang mga araw na nagdaan. Kahapon kay saya, ngayon ay kalungkutan. Laging ikaw ang hinahanap kapag nag-iisa. Puso ko'y umiiyak kapag naaalala ka. Laging ikaw ang nasa isip sa gabi ay di matulog o kahit hirap mabuhay na wala ka. Kahapon kay saya, ngayon ay kalungkutan. Laging ikaw ang hinahanap kapag nag-iisa. Ang puso ko'y umiiyak kapag naaalala ka. Laging ikaw. Laging ikaw ang hinahanap kapag
nangyayari sa kanila? Wala pa nga ako, ma'am. Nag-aalala na nga rin ako. May problema ba? It's almost midnight. Wala pa si Iris. May usapan kami ni Wex na bago magdilim, kailangan nandito na sila. Bah, mali yun. Kung ganun may usapan kayo at hindi siya tumupad, may ibig sabihin yun. You don't say. You got me right. Huwag na huwag siya magkakamali. Ipabibilanggo ko siya. I'll do it for you. Chito, cellular. Mali yun. Wala siyang isang salita. Diyan ako, sir na, sir. Hello, NBI. Hello, ha? Teka muna. Teka muna, bakit? Daddy? Yung bata. Daddy? Ano ko yan? Daddy? Teka muna, Brad. Bakit? Ano ba to? May report sa amin. Dito raw dinala yung kinidnap na bata. Anong kinidnap? Ano ko yan, ha? Daddy! Buti pa. Doon ka na magpaliwanag sa baba. Nandun ang komplainan. Yung nanay ng bata. Mami, gusto ko pa po dito kay Daddy. Get inside the car. Maawa ka naman sa bata. Daddy! Yaya, dali mo siya sa kotse. Daddy! Daddy! Ba't mo ako ginaganito? Hindi mo na ako binigyan ng kahihiyan sa bata. Talagang binabasura mo na yung pagkatao ko. Actually, hindi naman sa binabasura. Pero malapit na ron. Huwag kang makialam, ha. Baka kuligligin ang utak ko, eh. Kung saan ka pulutin. Kung kusunada mo asawa ko na lang pakialam mo. Pero huwag yung problema namin sa bata. Let's go, Alex. Wala akong panahon makipag-usap sa lalaking walang isang salita. Ay, naku, andi dyan yung asawa ni Wes. Ay, sa tunay, nandiyan. At mas and maganda sa'yo, mas maganda tayo. Ganon. Sino ba yun? Maganda siya. Asya ba? Don't you worry. Huwag kang mag-alala sa anak mo. Dahil mas mapapaganda ang kinabukasan niya sa akin. Lalo na ng asawa mo. Be civilized. Or else there's another case. Violation of human rights and physical... Ay! Sorry! Sorry! Ano ba nangyayari dito? Ay, nandito pala asawa mo. Oo nga pala. Dinalahan kita ng mga paborito mo. Ganyan nga lang talaga ang klase ng babae na babagay sa'yo. Katulad mo din, hindi civilized. Anong ibig sabihin ng civilized? Hindi ko alam eh. Hindi mo alam. Wes, bumili ka na lang ng dictionary. Oo nga pala. Hindi ka nga pala marunong magbasa. Let's go, Alex. Sige. We're wasting our time here. Mauna ka na sa kotse. Katiting na lang. Gabuhok na lang. At konting himas pa. Sasayad na ako sa asawa mo. Wex, ano nga palang ibig sabihin ng civilized? Ha! Ano nangyari dito? Dumating kanina yung asawa ni Wex. Kasama ng mga NBI. Kinidnap daw ni Wex yung anak niya. Pwede ba yun? Tapos sinabihan pa kaming di daw kami civilized. Oh,
Pambihira naman yung asawa mo. Sa akin, di pa pwede yan. Siya nga pala, bumili ako ng mga groceries natin. Wala na tayong supplies eh. Pero, bayaran mo kalahati nito ah. Oh, saan ka pupunta? Ah, uuwi muna ako. Kasi alam ko, galit ka sa akin eh. Hindi pwede. Halika. Mag-inuman na lang tayo. Mag-inuman tayo? Eh di, normal ka na naman mamaya. Tapos, again. Pero chiklet, ha? Matapos ang masusing pag-aaral sa lahat ng ebidensyang inihain ng magkabilang panig, ay ipinapasya ng hukumang ito ng walang pagdududa na ang karapatan sa pangangalaga ng batang si Iris Dubal Isandoval ay ipinauubaya sa kanyang ina na si Lisa Dubal Isandoval hanggang sumapit ang bata sa kanyang hustong gulang. Gayunpaman, binibigyan ng pahintulot ng hukumang ito na madalaw ng kanyang amang si Wexler Dubal Ivilla, si Iris Dubal, na naaayon sa tinakdang kondisyon. Don't worry. Pag-apila tayo. Court adjourned. Sige, doon na lang tayo magkita sa hideout. Anong glado, boss? Ah, boss. Tara. Police din ako. Ang sino mang pinagbuklod sa mata ng Diyos ay hindi maaaring paghiwalayin ng tao. Yun ang batas ng Diyos, Father. Pero bakit naman ang batas ng tao ay pinaghiwalay kami? Pati na rin ang karapatan ko sa aking anak. Inalis na rin nila. Parang hindi ko na kaya ang problemang ito, Father. Dagdagan mo pa ang iyong pananampalataya, iyo. Lumapit ka sa Kanya. Huwag mong hayaang madaig ang batas ng Diyos ng batas ng tao. Father, bakit hindi na lang siya bumaba dito? Para siya na lang ang humusga sa kaso namin. Talagang bababa ang Diyos. Sa buong sanlibutan,
upang hatulan ang mga may kulang sa pananampalataya sa kanya. Siguro naman, masaya ka na ngayon. At nasolve na ang problema mo. Sabi ko naman sa'yo, kayang-kaya ko yung judge. The problem now is my problem. Yung tungkol sa atin. Huwag muna ngayon, Alex. Isang taon pa bago mapawalang bisa ang kasal namin ni Wex. By that time, I can decide for myself kung sino ang lalaki makakasama ko habang buhay. Ayoko na magkamali. Bakit, Liza? No, Alex. Pag tinanggap ko yan, ako nang sinabing ikaw. But it doesn't mean that you don't have any chance. I hope you understand. Yeah. Okay lang. Sige! Iris! Iris! Iris, anak! Iris! Oh my gosh. Andiyan na naman yung mentally disturbed mong asawa. Huwag mo siyang intindihin. Hayaan mo siyang magsisigaw. But don't you worry, andiyan ang mga tauhan ko. You're safe. Daddy. Naku, daddy ko. Isang galaw mo pa. Ubusin ko bala ko sa'yo. Iris! Iris! Iris, come back! Anong kailangan mo? Kailangan ko, anak ko. Alex, leave it to me. Get out of this place, Wex. Ngayon, kung gusto mong manggulo, sige, manggulo ka. Idamay mo na ako, pati na ang anak mo. Ilabas mo na ang tunay mong pagkatao. Daddy! Wag! Baka madama yung anak dyan. Biya mo. Nagtiwala ako sa'yo. Pero inudas mo ako. Sa lahat ng ayoko. Yung maloko ko ng pulis. Pinakamalaking pagkakamali mo. Ha? Tinalo mo, kapatid ko. Masarap ba? Ha? Ito pang isa, gusto kong makita ang paghihirap mo bago ka mamatay. Andiyan ang mga parak! Puh!
pero hindi pa ako tapos! Oh, uminom ka muna. Alam mo, pare, yung kriminal na in-escortan ko, si Jake. Kapatid ni Alex. Respetadong tao yan si Alex. Maraming koneksyon. Di kaya front lamang niya ang kanyang negosyo? Maaari nga, sir. Ganyan talaga ang mga big-time syndicate, eh. Meron silang front na negosyo para hindi sila mapaghinalaan. Sir, tiniti ako sa inyo. Miyembro siya ng Hong Kong Triad na nag-ooperate sa bansa. Yeah, but the problem is, how can you prove it? We need sufficient evidence. Malakas ang koneksyon niyan. Hindi natin siya pwede basta kasuhan. Untouchable ang taong yan. Sasabi tayo! Sir, sawang-sawa na ako sa salitang untouchable. Ping, may huli na lang tayo. Hindi naman natutuloy yan. Paano? May koneksyon. Pwede sana, sir, pagbigyan nyo naman ako ngayon. Para may pakita ko sa inyo kung paano ko pausukin ang tumbong ng mga hayop na yan. Wex! Marami ka pa nakabinbin ng kaso, pare. Sanay na ako dyan. Dahil pag pumalpak, ako lang naman ang sasabit, eh. Pero pag tumama ako, kapitan, kahit paupo-upo ka lang dyan, magiging major ka na. Ha, Kapitan? May gusto kaya atang palabasin, Sarhento. Tama na, Wex. Respetuhin mo ang iyong opisyal. Ikaw naman, Roman. Siguraduhin mo na magkapatid nga yung dalawa. Dahil kung hindi, sasabit ang buong presinto. Kung gusto mo, sir, personalin ko na lang yung kaso, eh. Kita mo, kitong kamag-anak mo. Oo, sir. Mahusay talaga yan. Permission to leave, sir. Halika na, mag-grocery ka pa, eh. Sir. Boss, anong ginagawa mo dyan? Tungo sa baba! Boss, ito ang bagong shipment ng Shabu. 50 kilos lahat. Enjoy, Brad. Halika, sandali. Magtahinga muna tayo. Nagkita kasi kami ni... Sino ba to? Si Roman. Mas makabubuting doon ka muna magpalamig sa Baguio. Hanggat hindi ko naayos yung dalawang patay gutom na pulis. Si Wex, mukhang alam na yung tunay na kulay ko. Walang problema, ako natitira sa dalawa. Cool ka lang. Meron akong bata dyan. Danny boy! Ayan, mukhang patapon. What's wrong, Iris? Anong iniiyak mo? Mami, gusto ko pumunta kay Daddy. Huwag matigas ang ulo. Ayoko muna magkita kayo ng Daddy mo. Daddy ko naman siya. Ba't ayaw mo akong payagan para ipasyal niya ako ulit? Paglaki mo, mauunawaan mo din ang lahat. Mami, hindi mo na pamahal si Daddy.
Alam mo, pare, duda ako kay Captain Villanueva. Hindi kaya patong kay Alex yan? Pwede ba? Ibalato mo na lang siya sa akin. Hindi pwede. Malaki ang atraso sa akin ni Alex. Bakit, anak? Ano nangyari? Daddy, ayoko na mamigay, Mami. Daddy, please. Oh, huwag ka umiyak. Huwag ka umiyak. Tama na, anak. Kanina pa nga ako siya, sir, nagyayayang pumunta rito, eh. Alam ba ng ate mo na pumunta kay Rito? Hindi ho. Wala ho siya sa bahay ngayon. Bakit? Nasaan ang ate mo? Narinig ko nag-uusap sila ni Sir Alex sa phone. Magkikita raw ho sila. Huwag mong matawag-tawag na Sir Alex yung taong yun, ha? Opo. Tsaka po, Daddy, hindi na po kami nagkikita ni Mami kasi po madalas kasama niya yung Alex na yun eh. Yung madaming buhok-buhok dito, tsaka yung madaming bilog-bilog, yung parang baboy. Anak, masama yun ah. Oink-oink na lang. Tsaka po, Daddy, mas pogi ka naman po doon, di ba? Binola mo na naman ang Daddy mo. Magkamukha tayo, di ba? Tayong tatlo ng Mami mo. Hindi, ikaw lang kamukha ko eh. Oh, daddy. Nandito ang daddy. Nandito ang daddy. Sandali, sandali. Daddy! Anak, sandali ah. Hanap lang ako ng kandila. Thank you.
Daddy! Nandito ang Daddy! Iris! Anak ko! Yun ang mga yan. Sorrento. Roman, kailangan pumunta ka sa headquarters para may bladder to. Sige. Kung yan ang SOP nyo eh. Sir, buhay pang isan to. Tapag niyo dyan. Dalhin niyo ito sa pinakamalapit na ospital. Yes, sir. Hoy, saan pumasok dyan? Hindi makakatulog yun, makakastorbo ka lang. Kala mo concern na concern. Wala ka naman nung nangyari ito kanina. Hoy, palibhasa, wala nang halaga yung buhay mo. Kaya pati buhay ng anak natin, idinamay mo. Sobra ka na. Tama na. Talagang walang halaga buhay ko sa'yo, no? Ha? Bakit? Dahil wala akong pera? Yung boyfriend mo, oh, maraming pera. Mukha ka talagang pera, no? Basta pera, buhay, bigay ka. Bumigay ka na ba? Bakit nasasaktan ka? Dahil totoo, no? Ang anak mo, alam mo ba kung gaano kalaking hinanakit sa'yo nun? Ni isang minuto yata o isang araw, wala kang naibigay doon sa bata eh. Dahil wala kang ginawa kundi magpaligaya doon sa boyfriend mong baboy. Ha? Hanggang ngayon nga yata eh, mukhang wala ka pa sa sarili mo eh. Kontento ka na? Ha? Sampal ka ng sampal. Baka hindi mo alam ang pagkatao ng Alex na yun. Pero hindi ko sasabihin sa'yo kung sino siya. Pababayaan kita. Yung wala nang ibang magaling na lalaki para sa'yo kundi si Alex na lang. Doon mo malalaman kung sino talaga si Alex. Doon ka na mababaliw. Baliw na baliw. Ikaw mababaliw. Dahil kahit kailan ay hindi mapapasayo ang anak natin. At gusto kong ipasok mo sa madumi mong pag-iisip na kailanman ay hindi ko pinayagan si Alex na salingin ang pagkababae ko. Kayo ba mga magulang ng bata? Oo. Huwag ho kayong mag-alala. Ligtas na siya. Naku, salamat naman. Dok, salamat ho ah. Siguro naman ngayon magkakaroon ko na ng konting panahon. Wex! Anong ginagawa mo rito? Eh gusto ko lang sana malaman kung sino nakalaban niyo ni Roman eh. Mga baliw na katulad mo. Oh, ba't ka ba sunod-sunod? Ha?
Baka yung konti pag-isipan akong may gusto ako sa'yo eh. Bakit? Wala ba? Hoy! Wala! Wala! At ito ang ilagay mo sa utak mo ha. Isa lang babaeng minahal ko. At yun ang babaeng pinakasalan ko. Kahit hindi niya na ako mahal. Chito, puntahan mo si Kapitan. Ha? At hanapin niyo kung saan ang hospital. Nandun si Danny Boy. Pakinggan mo ako! Hanggat maaari, itumban niyo na. Kulot, pagkatapos niyan, dalhin niyo sa bagong safe house. At yung lumang safe house, lilisin niyo. Walang ititirang kahit anong ebidensya. Mainit ang lugar na yon. Naintindihan niyo? Pare, maninigarilyo lang ako sa labas. O sige. Adok, tuloy kayo. Good evening, sir. Nasaan ang pasyente? Nasa taas po. Samahan mo kami. Bilis! Ah, sige po. Nasaan yung binabandarin mo? Pasensya ka na. Pakihatid lang kami. Oo. Siguraduhin mo lang na makukuha mo si Danny Boy. Para hindi sumabit si Boss. Diba sinabi ko nga sa'yo, ako ang bahala dito. Bumalik na kayo doon. Trust me. Trust us. Sige na. Okay. Romero. Sir. Vargas. Sir. Mukha na isaan tayo ah. Sir, anong balak nyo? Boom!
Sir, walang tao sa loob. Bumili akong pagkain natin. Ano? Ginuguan at puto. Sarap yan. Siya nga pala. Nakalimutan ko sabihin sa'yo. Nagtataka ako. Kung bakit kasama ni Kapitan yung mga bata ni Alex. It takes two to tango. Tango? Sayaw yan. Sayaw nga. Pag sumayaw ka, kailangan mo na kapareha. Ngayon, pag tula ka, kailangan mo naman ng patong. Di ba? Ibig mo sabihin, partner sila? Yan ang gusto ko sa'yo. Kinagamit mo utak mo. Boss! Boss! Dali nyo na ako sa ospital! Naubusan na ng dugo ang blood bag ko! Boss! Mamamatay ako dito! Mukhang may problema ang pasyente natin, ah. Oh! May problema nga. Saan na maglagay? Dinuguan to, ah. Oo, dinuguan. Dugo. Di pareho rin yun. Sige na. Boss! Anong gagawin nyo? Di ba naghahanap ka ng dugo? Ito. Hindi dugo yan! Hindi tuloy na dugo yan! Dinuguan yan eh! Pareho din yan. Alam mo ko ako ikaw, sasabihin ko na ako nasa si Jake. Kasi kung pumasok yung dugo ng baboy sa'yo at hindi mo ka-type, bitas ang labas mo. Dali niyo na lang ako sa ospital. Matitaytano ako lalo niyan eh. Mamamatay ko sa infeksyon. May silip pa yan eh. Boss, matitaytano ako niyan. Boss! Wex, matitaytano raw siya. Ganun ba? Oh. Boss! Boss! Dito ko nilagay dyan! Hindi naman nandugo ng tao yun! Huh? Matitetano ko lalo! Makakatay ako! Okay, huwag ka magalala. Meron tayong anti-tetanus. Huh? Pero una, painkiller. Nga nga! Ngayon, ang anti-tetanus. Ano, magsasabi ka na? Ha? Oo! Sasama ko kayo! Hoy, mabait naman pala tong batang to eh, ano, ha? Almos! Ha? Mabigat ako, boy! Mabigat! Ah, mabigat ba? Oh, ayan. Pakain mo dito. Busin mo yan. Ha? Pare, tingnan nyo, si Tari Boy! Daddy, may problema ba? Malaki. Sino Wex at Roman? Pinasok tayo! Boss, pinasok na kami nila Wex at Roman. Ano? Bueno, makinig ka mabuti. Kahit anong mangyari, mayang makuha ni Wex at Roman si Jake. Nagkakaintindihan tayo?
Huwag kang magalala, boss. Kami nang bahala. Patayin daw nila ako. Don't panic, okay? Kausapin ko nga yan si Wex. Kausapin ka raw ng utol ko. Oh, Wex, my friend! How are you? Huwag kang mag-alala, Alex. Hindi ko papatayin ang kapatid mo nang hindi ka kasama. Oh, yan ang hirap sa'yo eh. Daktak ka ng daktak. You better talk to my lawyer, okay? Padaling kausap to eh. Konting paikot lang eh, magkakaayos kayo. Ito ha. Hello? Iris? Daddy? Daddy, papatayin daw kami ni Mami. Awalin! Iris? Hello, Wex. Narinig mo yon? Natarantang anak mo. Sinigawan ko. Alex? Alex! Huwag na huwag kang magkakamaling. Saktan ang mag-ina ko. Dahil pag nangyari yun, magtago ko man sa kapa ni Satanas, dudurugin kita. Pati kaluluwa mo, naintindihan mo? Yan ang gusto ko sa'yo. Madali kang mapikon. Ha? Alam mo ba yung lady stats ngayon? Yung, masabi sa'yo eh. Sinasayaw ko nga sa asawa. Hi, darling. Lalaki akong kausap, Wex. Gusto mo pa bang makita ang ina mo? Buena. Sabihin mo sa akin kung saan ko sila dadalhin. Pero sa isang kondisyon, gusto kong magmakaawa ka muna. Hayop ka, Alex.
You say please, okay? Huwag kang magtatabang tapangan dahil hawak ko ang iyong makina! Okay? Kuya, ito na nga pala yung mga dinamita pinakukuha mo. Teka nga pala, saan ba gagamitin ang mga to? Sasalubungin lang natin ng fireworks yung kubrador ni Satanas. Dalawang buhay ang awag ko sa'yo. Ikaw, isa lang. Buhay lang ang kapatid ko! Anong ibabalik mo? Buhay ng asawa mo? O buhay ng anak mo? Buhay ng anak ko! Daddy! Daddy ko! Kita mo na. Buhay ng anak mo ang pinili. Ikaw, bali wala ka. Pero, di bali, mahalin ka ka naman sa akin. Siya nga pala, umpisa mo na kayo magdasal. Nang di mapunta sa impyerno ng kaluluwa ng DOM mo. Ikaw ang ipagdadasal ko na kahit man lang sa impyerno ay tanggapin ka. No problem sa akin yun. Kasi alam mo, hindi lang yun ang gagawin nila. Ipaglalatag nila ako ng red carpet, sasalubungin nila ako ng banda. Kasi magkasabay kami ng birthday ni Paring Taning eh. Alam mo ba yun? Daddy ko, pa! Daddy ko, ang tanda mo na! Yakapin mo na ng mabuti ang anak mo. Baka ngayon na lang kayo magkita. Hoy, White Carabao. Huwag na huwag kayong kukurap na magkapatid. Para makita nyo kung paano humiwalay ang mga kaluluwa ninyo sa mga katawan ninyo. Sigaw at lang tayo!
Ano, kuya? Ayos na ba? Ayos, pero umalis na kayo rito. Sama niyo si Iris. Bilisan niyo! Bilisan niyo! Yes, boss. Super friends, kailangan ko na kayo rito. Okay, papunta na kami dyan. Yes, boss. Superman to, Elvis. Huh? Wonder Woman, baba! Ngayon, Wex! Hawak ko ang buhay ng asawa mo! Anong ibabalik mong buhay? Kapalit ng buhay ko! Nagdrama ka ba, Elvis? Hindi bagay sa'yo! Naniniwala ka ba sa asawa mo? Ngayon ko lang napatunayan na kahit sa kabilang buhay, asawa ko pa rin ang mamahalin ko. Ang gaganda ng linya niyo. Pero hindi ako naniniwala. Hindi ako naniniwala. Alam mo, Wex! Kahit ngayon, kaya-kaya kitang patayin! Pero bakit ko gagawin yun? Ha? Gusto kong mamatay ka sa ngit-ngit! Sa selos! Gusto kong magasgas yung utak mo! Mabutbut lang parang kandila! Hanggang sa patay mo, sarili mo! Ah! Alam mo, tsaka daw, ang bango-bango! Halika mo ako! Halika mo ako! Halika mo ako! Kung ipapatay ko, asawa mo! Thank you.
kang kaibigan mo at makabibigay ang tuhod! Ha? Sa kasi selos! Hoy! Balikan mo ko! Ipakita mo sa asa ko! Nasasarap pa ka sa akin! Halikan mo ko! Halikan mo ko! Pag kumilos sila ng masama pa rin ninyo! Sana, halikan mo ko! Pisan mo! Yan! Nakikilig ako, Wes! Salamat! Halikan mo ko, salamat! Dapat patay ka na eh. Alam mo ba? Ha? Ikinuha kita ng insurance. Pero sa isang kondisyon, kailangan mamatay ka muna. Ha? Masakit ba? Patingin na. La, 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 la. Maray ka. Maray ka! Sige, tuloy mo. Uy. Malamig sa batok yan. Teka, huwag mo kakalibitin. Gusto ko, nakaharap ako. Para tanghalin akong bayani. Bakit hindi? Matagal-tagal na rin ako hindi nakakakitang bayaning patay. Ibaba mo ang baril mo. Oo. Susunod itaas mo mga kamay mo. Ganda ng baril mo, ha? Ngayon lang ako nakakita niyan. Para sa'yo talaga to. Ano ka mo? Nakababa na ang baril ko at nakataas na mga kamay ko, ipapatay mo pa rin ako. Bakit ha? Hindi? Ha? Ibubulgar kita. Oo, oo, oo. Ipagsasabi ko. Yung kamay mo. Ha? Na may isang pulis na ang pangalan ay Wex na pumapatay ng walang kalaban-laban. Yeah! Alam mo ba? Kahit patay ka na, papatayin pa rin kita. At kapag nabuhay ka, papatayin pa rin kita ng paulit-ulit. Masyado kang violente, alam mo ba? Tama ka! Wait, oh, X.
Pati mo. Ay. Alam mo, pare, utang ko sa iyo ang buhay ko. Wex? Ligtas na si Iris. I still love you. Sir. Sorry, sir. Hindi na ho kami nakipag-coordinate sa inyo. Nandyan na yan eh. Pero itong tandaan mo, mali ang ginawa nyo. Kaya bago ka bumaba ng Maynila, mag-report ka muna sa opisina. And give complete details. Understand? Yes, sir. Ikaw din, Roman. Yes, sir. Tayo na. Uy, andito pala kayo. Uy, mukhang okay na kayo ng asawa mo ah. Oo, okay na nga kami. Ano nangyari sa inyo? May inoperate lang kami dito. Ah, ganun ba? Uy, alam nyo, may ibabalita ako sa inyo. Eh, ano kasi eh. Aray! Ay, sorry ha. Sorry. Hawakan mo. Buntis ako. Patay. Ha? Ay, no. Uy, teka. Hindi ko naman sinasabing sa'yo to eh. Eh, ako nga eh. Hindi ko rin alam kung sino o kanino to eh. O sige ha, hinihintay na ako ng doktor ko eh. Amin na nga yung bubblegum ko. Bye, again. Pare. Mukhang nagagalit na yung asawa mo. Sabihin mo. May ganun lang si Lenny. Ganun na nga yan. Malapit na. Tara. Ay, siya nga pala, Wex! Wex! Pag matangkad to at saka maputi, aminin! Again! Uy! Paano kung matangkad at maputi ngayon? Ano masasabi mo? Be civilized. May tayo. Kapag nag-iisa, ang puso ko'y umiiyak. Kapag naaalala ka, laging ikaw. Bye.